Ang top secret mo. Nakunan po ako ng 2 beses sa isang lalaki. Kakilala po kami dito sa Singapore via dating app. Ginagawa po namin pero pagdating ng commitment na nandun na po talaga yung real life na po na tatahakin namin, parang nawawalan po siya ng gana. Pangalawang nakunan ako. Ngayon, hindi na po yun kunan kasi pinilit po niya akong ipalaglag. Ayaw ko po siyang gawin. Nanginginig po ako. Kaso talagang pinipersa po niya ako na tanggalin. Pinainom niya po ako ulit ng another pill para malaglag na po yung bata. Kabisyo, narinig mo yun? Kahit kami ni Titangelo kagabi, nung napakinggan namin yun, parang gusto naming yakapin ng sobrang higpit sa leeg yung lalaki. Ano, Titangelo ha? Parang sa panaginip mo, talagang meron kang ginawa dun sa naging boyfriend ng babaeng caller natin kagabi ha? Napaka-irresponsable, no, na tao na ito. Oo. Sana talaga maputulan na siya. Pero sana yung mga ganito, ito yung mga hindi na dapat magkaroon ng anak. Ay, oo. Ito na hindi nabiyayaan. Pero nakakaloka nga na kung sino pa yung parang ang sasama, ito pa yung nabibiyayaan ng mga anak. Nagigets mo? Yung mga gustong-gusto, madalas parang sila yung hindi nakakatanggap. Bakit ganon? Weird, no? Di natin alam kung sinusubok ba tayo ng Diyos, sinusubok ba tayo ng panahon, ng pagkakataon. O binibigyan ka ng pagkakataon na magpakaama, ngunit hindi mo pa rin naiisip o tumatatak sa puso mo na ito na pala yung chance, na meron na akong bata sana, magpapakaama na lang ako. Ayan. Pangiti-ngiti ngayon yung kabisyo natin, tahi-tahimik siya ngayon, dude. Pero deep inside, alam niya na sa kanya yung bata. Ito nakikinig ngayon. Nakaka-relate siya. Sabi niya, ay, parang ako rin yun. Diba? Magising-gising ka na. Maging responsable ka namang ama. Hindi yung ang dami mong pera sa babae mo, pero sa sarili mong anak, wala. Yan. Ay, nako. Galing-galing talaga nung iba, no? Mambabae, pero walang pangano. Sustento. Anyway, kabisyo, alas 9 na gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang basa Princess DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Inamin ko sa best friend ko ang matagal ko ng lihim. Palagay mo ano yung inamin niya sa best friend niya? Gusto niya yung best friend niya. Ay, feeling ko din. O baka ang inamin niya ay gusto ko yung nanay mo. Ganun. Paano pag ganun yung inamin bigla sa iyo ng best friend mo, no? Gusto ko yung nanay mo. Lalaki. Eh, paano kung babae yung best friend? Gusto ko yung daddy mo. Dahil single na rin naman si Tito. What if ganun nga, no? What if ganun? Ako na lang ang mami mo, best friend. Yung best friend, turn your mommy. Okay ka doon? Siguro magwawala yung best friend niya doon. Ako, ang hirap tanggapin noon. Kasi parang kaibigan mo, tapos biglang magiging nanay mo. Ano yun? Ang awkward. Bestie. Oops, rumespeto ka. Nanay mo ko. Ay, nako. Anyway, kabisyo, ano kaya lihim ito? Abangan natin yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's
Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.